Hello everyone, this is Liz. Today, I am going to share a video on how to find bid opportunities in the DPWH website. Shoutout nga pala sa pinaka-pogi, mabait, masipag, magalang at humble kong friend na si Sir Marky. Thank you sa pag-suggest sa topic na ito. So kung ikaw ay isang contractor, supplier, or consultant na gustong sumali sa mga bidding sa DPWH, watch ka lang to know how. So ito ang suggestion ni Sir Marky. How to find bid opportunities in the DPWH website. Actually, there are three options. Through DPWH website, PhilJobs website, and conspicuous places in the department. In this video, we will just focus through DPWH website. I-type nyo lang sa browser ninyo ang www.dpwh.gov.ph. Hanapin nyo lang ang business sa homepage. Under business, hanapin nyo lang ang procurement. Nandyan ang para sa civil works, consultancy, at goods and services. I-try natin ang civil works. Under civil works, i-click nyo lang ang advertisement. I-click nyo lang ang region at office kung saan nyo gustong sumali at description kung ano ang gusto ninyong salihan. And then submit. Nakapost ang mga projects for bidding within 7 days sa advertisement at nalilipat naman sa archive after 7 days. So I hope nakatulong ang video na ito. Please comment, click thumbs up button, share, and subscribe na rin para updated kayo sa mga bagong videos. See you on my next videos!